Hey vlogs, welcome back to my guys. So ngayon ay bibiyahe kami sa papuntang Mindanao. Uwi ako sa baryo namin dun sa Mindanao mga kalungi. So subaybayan nyo ang aking biyahe from Bicol to Mindanao, Butuan City mga kalungi. So natin, sarado na. Ayaw kitang chinilas gabi, dala. Ha? Kasama ko pala yung anak kong pangalawa mga kalongi. So yan, gear up na kami. It's around 7:45 mga kalongi. Alas 8 kami alis dito. Kasi tiyatansya ko pag gabi ako alis dito, darating din ako ng gabi kung tuloy-tuloy ang biyahe namin. So bala ko ay tuloy-tuloy ang biyahe namin dito mga kalongi. Ngayon pag-uwi namin kasi nagpa-condition talaga kami bago kami umuwi o bumiyahe. So yan mga kalongi, rat-rat na kami. Salamat pala sa tawag nito, sa ilaw na installed by Skilled Garage. Shout out sa iyo Skilled Garage dyan sa May Legazpi. Hindi ako nahirapan dito na sa mga madilim na daan dito. So gabi kami biyahe, laking tulong na auxiliary lights na installed by Skilled Garage. Thank you Skilled Garage. Shout out sa inyo. So yan, dito na kami malapit sa may Sorsogon na mga kalungi na ito. May disco na dito mga kalungi. Disco, yehey. So yan mga kalungi, hindi ko na sinama yung sa ano dito, sa bandang Naga to Legazpi. So nasa Sorsogon na ako, malapit na ako sa may Erosen. So balak ko ay daanan ko si Butchoy, si tropa namin sa kasamahan namin sa Bicol Adventure Riders para magtanong tungkol sa paano mag-secure ng ticket ng Roro patawid from Matnog to Alin mga kalungi. Salamat sa kape, Paps Butchoy, shout out sa iyo. Salamat sa pag-asikaso. Thank you. Paps, salamat sa pagpakaping mo sa amin. So yun, nabubuhayan naman ang naming dugo. So ayan, papunta na kami doon sa first station as per Paps Butchoy. So yun, ano kailangan sir? ORCR lang naman sir, ano? Saka driver license. So pwede na yung sir? Opo, okay lang. Isusulat lang naman yan sir, tapos babalik naman po sa iyo. Sige sir. Bibigyan ka lang ng queuing number. So anong pangalan mo sir? Jonathan Garbin po. Sige. Okay lang sir, sama sa live. So thank you sir. So dito guys, so yun yung first station. So dito to kukuha ng queuing number. Buddy, regarding ko na ini ni Ma'am Ja ho. Po sir, ano mo si Ate Ja? Kaibigan. ADP. So yun guys, nakakuha na tayo ng queuing number. So proceed na tayo doon sa one stop shop. Sir, yan na ba yun sir? Yan ba yun? Apo, sa station 1 ako. Yan? 3 kilometro po Ay, sir, mula dito. kala ko yan na yun. Layo po po yan. Sige, thank you. Mayroon din sa dito. Daragab. Salamat ulit sir. Okay. Gab, pakihawak daw Gab. Mga kalongi, yan, dahil mayroon na tayong queuing number sa nakuha natin doon sa first station. Ngayon ay pupunta naman tayo or ako sa kami doon sa one stop shop sa may 1 kilometer away from station 1 mga kalongi. Doon na ako magbabayad ng pamasahe sa Roro, bayad ng terminal fee, PPE. So yan mga kalongi. So ayan, galing ako dun sa window 1, binigay ako sa window 6. Tapos dito naman sa window 16. Ma'am.
Wala nang barya. Ma'am, okay lang. Wala nang barya ko. Hindi, video lang. Pang reels ba? Shout out. Shout out kay sir. So, yan. So, after nito, ma'am, sana ako. Sasakayin ako ng barko. Pagkatapos ng lahat. Doon na naman ako sa number 17. Okay, sige. Tapos sunod-sunod, 18, 20. Thank you, ma'am. So, shout out kay ma'am. So, yun. Nakuha natin ng ticket. Yan, mga ticket natin. Ticket. So, tapos na. Punta natin ng port. Tara. Nakuha na tayo ng ticket, kompleto na. So pupunta na tayo ng Matnog Port. Tara. Suot lang tayo ng ano, gloves. So ayan, punta na tayo. Tara na. Let's go mga kalongi sa Port of Matnog. Ayan, tayo ay sasakay na sa Roro patawid ng Alin mga kalongi. So ayan, nasisilayan ko na ang Port of Matnog. Ayan, pagdating natin dyan sa Port of Matnog, yun kita ko na. So may mga nakaabang na mga sasakyan dito mga kalongi sa Port of Matnog. Dito, you are now leaving the island of Luzon. So picture muna kami dito mga kalongi bago kami tumawid. Ayan. Nabagat, pa-picture muna tayo. Kami. Meron na. Baba mo na, picture muna kita. Ah, 5'9". So unang check kay 5'9". Kano kayo siya? Dito. Thank you. Hawakan mo gawin. Yeah. Lupit ni sir. So pasok na tayo dito. Yan. So si ma'am, nag-aabang na sa akin si ma'am. Alam ko dito yan. So dito kay ma'am, shout out kay ma'am. Bigay mo. Bibi? Din na mga rin, sir. Diyan lang sa ano, Naga. Kala ko Manila. Maduman lang ako sa ano, sa Mindanao, Makakan ng lechon pagtapos mauli na.
Coast Guard na lang po, idaan mo yan. Yeah. Coast Guard. Okay. Thank you. So ayan, dito sa Coast Guard. So saan ba yung Coast Guard? So saan tayo dito sa Coast Guard? Yan. Ito ka na lang, Gab. So yun, tapos na tayo, nagpa-check na sa Coast Guard. Punta na tayo dun sa 59. May mga kasabayan din pala ako dito mga kalongi. Ito ang biyahin nila is from Manila to Liti. So ayan. So nandito na kami sa may port na mismo. Tapos na lahat ng mga inspection. So dito mag-aantay na lang muna kami para kami ay makapag sampa na sa Roro mga kalongi. So ngayon inuna pa na muna yung pagsampa ng mga malaking truck. Kami ay pinahuli na. Kasi dito lang naman kami sa bungad na pang motorsiklo mga kalongi. So antay-antay lang tayo mga kalongi nitong hanggat tayo ay makasampa at makatawid sa alin. Ayan mga kalongi, nandito na ako. Ready na. I-check na lang ni ma'am yung mga papel namin, mga documents para sa aming pagsampa sa Roro mga kalongi. Ayan. Dito kami magsisimulang tumawid sa Maclob papunta ng Alin mga kalongi. So hindi kasabay lupit ni Sir. Shout out sa iyo Sir. Siya ay bibiyahe pa yung bye-bye mga kalongi, bye-bye Liti. Loaded na loaded. Shout out talaga sa Inmax. Napakalupit ang Inmax natin mga kalongi. Sa full pack na si Sir eh. Grabe yung ni Sir, karga. Pero bilib na bilib ako. Galing pa yung Manila si Sir. Yan yung mga totoong bihirang mga riders na mga ganyan. Nakikita ko. Inmax yan mga kalongi version 2. So tayo ay version 1 na Inmax natin. Pag malulupit talaga pag sinabing Inmax mga kalongi. Yan. Park muna Sir bago ako mag-park mga kalongi. Yung iba akong makasabay is nakapark.
So ayun mga kalongi, nakapark na ako at kina yung motor natin doon. Nasa pwesto na. Pasok na kami sa loob ng Nathan Matthew na Roro mga kalongi. So ayan, aking anak may dala siyang pack bag mga kalongi. Kawawaan naman. Pero magaan lang naman yung mga kalongi, hindi man nabot ng 2 kilos. Mga damit lang niya yan. So hindi nakagas siya sa top box tapos sa U-box mga kalongi. So pinakbag na lang yan. Ayan, dito kami sa second floor. Hanap muna kami na kung saan kami pwedeng makapwesto mga kalongi na hindi mainit at maliwalas para makatulog naman ang aking anak. Ako hindi na ako matulog mga kalongi kasi alanganin. Isang oras lang naman mahigit ang biyahe dito, patawid. So hindi na ako matutulog. So ayan, may nakalimutan pa kalongi. Dapat tayo pag sumakay tayo ng bangka ay magsulat tayo dito sa manifesto. In case na may mangyaring di ka nais-nais mga kalongi, tayo ay nasa listahan. Madali tayong mahanap o ma-identify kung taga saan tayo o kung sino ang sakay ng barko mga kalongi. So wag itong kalimutan, lagi magsulat nitong manifesto. Yan mga kalongi, tapos na ako magsulat ng aking manifesto. So ayan, may dala kaming bugbaon. Shoutout kay Pops, yung Pops Inmax na rider ng yung punong-puno yung kargamento niya sa Inmax. Grabe. Shoutout, salute sa iyo Pops. So hanap lang kami ng mga maupuan namin o mahiga namin dito mga kalongi sa loob ng Nathan Matthew Santa Clara. Shoutout sa inyo. So ayan. At saka dito na din kami kakain ng dala naming baon mga kalongi. Ayan mga kalongi, pagkaraan ng 1 oras sa kalahati, kami ay bababaan na ng aming sinakyang barko. Salamat at nakatawid kami ng alin na kalongi na safe. So yan si Inmax rider natin mga kalongi na punong-puno ng kargamento. Pero bilib ako dito kay Pops. Talagang rider na siya. Simula pa ng 2000, ganun pa na sabi niya sa akin kasi nakapagkwentuhan. Shoutout sa inyo. So ride safe sa atin Pops. Kami ay didiretso na ng Tacloban o ng Siluan. Si Pops daw ay magpapahinga muna dito. Umaga na siya lalagit. So shoutout na lang sa iyo Pops. Ride safe. So dito na pala kami. Shoutout pala dito sa Allen ng Port of Allen mga kalongi. Hanap lang ako ng mapwestuhan kasi ayusin ko muna, di pa ako nag-helmet di pa ako nag-gloves. So hanap lang ako dyan sa unahan ng mahintuan. Oy, may pala dito, K9 unit. So yan, punta lang kami doon ng aking anak sa unahan at hanap lang kami ng aming mapwestuhan saglit para mag-ayos. After namin mag-ayos, rat-rat na kami from Alin Tuliluan mga kalongi. So siguro kakain kami nito sa Calbayog na lang mga kalongi. Time check mga kalongi, it's now 5 in the morning, May 1 mga kalongi. Dito na ako sa Alin. So going na kami ng Liluan mga kalongi, tapos doon na kami tatawid. So yan, dito maganda pa naman ang daan dito mga kalongi, from Alin to Tacloban to Calbayog. Pero Calbayog, na-experience ko na yan mga kalongi. Good luck sa aking motor, sana ay hindi bumigay ito. Kaya kahit testing natin. Yun pala, ang gamit ko dito mga kalongi na motor ay ang aking ADX 160 Bristol made. So yun, saka itong naka-design para sa adventure. So sa adventure scooter. So kaya try natin to. Pag ito ay tested na mga kalongi, bibiyahin natin ng ng Bicol to Mindanao and back to Bicol naman from Mindanao. So yan, largi tayo dito mga kalongi. So para ating maipakita din sa kapwa nating user na mga EDX na matibay din ang EDX mga kalongi. So ngayon inabutan na kami ng umaga dito na mga kalongi. Sa may ready na ang mga lubak kasi kitang kita na umaga na Ayan, ang takbo namin ay dandahan lang, 75, 74 lang.
kasi malubak mga kalongi. So dito banda na tong ano mga kalongi, Kalbayog na. Part na to ng Kalbayog. So ayan, masarap ang hangin, masarap pagbiyahe pag ganitong umaga pa mga kalongi dahil hindi pa nga masyado mainit. Pero darating din tayo ng tanghali doon, talagang mainit, mabasa yung likod natin ng pawis mga kalongi. So yan. Tama guys. Ayan, dumating na kami dito sa Kasama ko cruising si pro, Katarman, Alin. So yan, malapit na kami sa Kalbayog mga kalongi. 15 to 10 minutes lang away, Kalbayog na. So yan nga, Kalbayog na nga mga kalongi. Shout out sa aking parihon dito sa Kalbayog. May event pala dito, may bicycle riding dito siguro sa event sa Kalbayog City mga kalongi. Yan, ang daming mga bikers. May ano dito yung city meet siguro to mga kalongi, activity ng Deep It. Yan mga kalongi, dahil nagutom na din yung aking kasama, hanap lang kami ng makainan dito sa Kalbayog City mga kalongi. Let's go! So ayan mga kalongi, pagkatapos na pala namin kumain doon sa Kalbayog, ay niratrat ko na, napakapakan ko na yung mga lubak from Katbalugan to Kalbiga to Tacloban mga kalongi. So narating namin ngayon San Juanico Bridge mga kalongi. So nandito na kami sa San Juanico Bridge around 10 o'clock in the morning mga kalongi. So ayan, let's go. Nood lang tayo dito sa view ng San Juanico Bridge mga kalongi. So actually pangalawa ko na to dito, pero yung pagkamangha ay di mo mawawala kahit pabalik-balik ka man dito mga kalongi. Yung mangha mo ay hindi mo mawawala. So ganon yung feeling dito sa San Juanico. Kapunta kayo dito sa San Juanico Bridge mga kalongi. So, lahat naman ng Pilipino o solo rider na pupunta ng Mindanao mga kalongi, madaanan nyo to kung kayo ay dadaan dito sa Tacloban mga kalongi at hindi kayo doon sa kabilang dako dadaan. So let's go!
welcome to Tacloban mga kalongi. So pagkatapos kong dumaan sa Tacloban mga kalongi, binakbak ko na naman galing Tacloban hanggang Liloan mga kalongi. So nandito na tayo sa bridge, hindi ko alam kung anong bridge so mga kalongi, pero may barat siya kasi bawal dito dumaan ang malaking masakyan ng mga kalongi. So yan, binakbak na namin papunta ng Liloan. Kami ay dadaan muna dito sa may Agas bridge ang daan namin mga kalongi papunta ng Liloan. So ayun, malapit na ako sa Agas bridge mga kalongi. Chance ko baka dadating kami sa Liloan ng 2 PM mga kalongi. So yan, binabakbak ko na, bakbak lang mga kalongi. Huwag mahiyang buwakbak basta nagbabakbak. Bakbak. So yan mga kalongi, dadaan lang naman, di man bakbak talaga naman. 70 lang, tamang dalagan lang mga kalongi. Narating tayo sa parurungan 70 na naging 100 na tayo mga kalongi. Ayan, dito na tayo sa Agas Bridge. Welcome to Agas Bridge. Yan ang haba ng tulay at saka ang lalim ng tulay na to. Tigil muna tayo at kunting kuha lang tayo ng picture or kami ng picture dito mga kalongi. Kalongi, pagkatapos namin dito sa Agas Bridge, kumuha ng konting photos na picture. So bakbak naman kami from Agas to Liloan mga Kalongi. Bala ko kasi sana isa San Ricardo ko tatawid, pero since para makakapagpahinga na din kami kasi 4 hours to 5 hours man ang biyahe galing ng Liloan to Lipata. So pinili ko na sa Liloan na lang kami sasakay ng Roro mga Kalongi pagpantawid ng Lipata, Surigao kasi nga. So nakuha ko 1,000. Oh, 1,000 man lang komisyon yun. So dito daw. Ngayong hapon. Masay kinahanglan akong kuhaon, ma'am. Sorry? Masay kinahanglan akong kuhaon. Kailan ka tao? Dua. Bata ang isa. Ay, kuha sa niya. Ate, ice cream. Sige na, magalipon. Mag-example ka lang. Masaya na mo? Dua. Doha ni ka tao, no? Duha. Kung sa'y sunod na akong kuhaon, tayo, pagkahumanan Ibigay, sir. Dapit na. Nasa libot mo. Gusto ka magbayad sa sasakyanan. Pila may bayad, 60? 65. Dari 32. Diha, 32 dito si Muha.
Ay, hahak na isahan ko ah. Sir? 300 iyang komisyon. Pero 1,000 naman dahil. Isa ko dito. Oo, tagawas. Okay lang. At least manatabangan na to. Dari Philippine Port Authority. So 65 40 50 65. Ngayong hapon, ma'am. Ma'am, okay lang akong i-video. Tatatakan pa na sa Coast Guard, ma'am, di na. Okay na. Sakto ang pensilyo. Pagkahuman na ni ma'am. Okay na. Muad doon ako dito, ma'am. Salamat. 5-9. Asa naman kumadtuan eh? Si Uban mo, sir? Oo. Yaras mamagi, sir, da ikaw libot ito. Tagay siya ko sa terminal fee. Nako. Di pa na bata pa na. Aw. Di, maski sir, hindi man pwede mo duha mo dito. Iglibot ni mo para na yung motor dito. Aw, nagloading naman. Tagbuha na siya dito. Ito rin sa akin. Nasa may ako ipadala. Kanira ako sa terminal fee. Kaba lang iba itong sir? Sige. Sige, salamat ha. Gabi. Libot ka duman. Duman. Halaton mo ako duman sa balyong kaya ikot ko yung Sir, pahatod ko na tagbuon rin ako dito sa Sige. Bumla mo na? Oo. Sir. Ibot, ilagay mo yung bag. Ha? Ay, naipabango. Pabango, okay lang. Wala bro. Pabango. Okay. Okay lang. Tapos alcohol. Okay lang. Wala sir. Sige. Okay na, nag-drive. Ay, nahulog. Awan na? Okay na na eh. Asa man ko dapat mo pisto? Pero ako dapat mo pisto. Ako dapat mo pisto. Kaya na pa ko'y sugaton, bata. Wala kayo sugaton? Nada na diha. Napagatakan lang. Dito. Ha? Masakay mo barko? Oo. Masakay ka barko, sir? Kanina yung GT? Mo siguro ni. Pula man daw. Kan sa
Kuha sana akong anak na diri ah. Oh. Diyan ang tapos siya. Pwede diri. Ha? Nakatakot. Pinapapan ako. Ayan mga kalongi, dito na kami makapahinga kami sa barko. Salamat naman at makapahinga kami ng mga mahigit o 4 na oras sa barko mga kalongi at makakatulog kami para may 2 oras pa kami na babakbakin. Ayan mga kalongi, kitang kita ng Surigao or Lipata Port mga kalongi. So ayan, touchdown na sa Mindanao mga kalongi. Welcome to Surigao City na mga kalongi. So ayan, nakakarating na rin ako ng Mindanao sa aking pagmumotor lang mga kalongi. Kasama ko ang aking backride na aking anak. So ayan, bakbak naman kami ng 2.5 oras papuntang Butuan mga kalongi. So yun pala, doon pala sa aming nasakyan na barko. So yun, cargo vessel. So yun, kaya tumakbo kami ng mga 5 hours mga kalongi. Malis kami ng alas 4, 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9 kami dumating sa Surigao mga kalongi. Pero okay naman at dahil doon nakapahinga kami at sa pagdadrive, maganda yun kung makakapagpahinga tayo sa ating pagbibiyahe mga kalongi. So yan, tara, bakbak naman tayo papuntang Butuan mga kalongi. Let's go! Welcome to Butuan City mga kalongi. Nandito na ako sa Magsaysay Bridge mga kalongi. Dati din akong tumatambay dito nung nag-aaral pa ako dito sa Butuan City mga kalongi. Ito yung Magsaysay Bridge. Kasi dito lang ako nakatira sa baba niyan mga kalongi. So yan, dito na kami sa Butuan City. Shout out sa aking mga subscriber din dito sa Gibao, sa Tuyor, sa Lor. Shout out sa aking mga kaibigan, classmate dito sa Butuan City at sa Tungao at sa Salingayaw. Shout out sa inyo. Welcome back to Butuan. Yan mga kalongi, hanap lang ako dito ng withdrawhan. Magpagas naman kami dito mga kalongi. So welcome to Butuan City.
kalongi, hanggang dito na lang yung video na to. Salamat sa inyong panonood. Ang aking biyahe ay Bicol to Mindanao and Mindanao to Bicol. Maraming salamat. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and share na din mga kalongi. Bye bye. Thank you.